and I'm very happy to be part of this online ministry, and it is an opportunity to bring good tidings. um, napaka matalinhaga pero napaka-eksakto ng narinig nating ebanghelyo lifted from John chapter 16 verse uh, 29 to 33 na narinig po natin sa umagang ito. And what struck me on on this reading is on the last part ng sabihin ni Jesus sa kanyang mga disipulo, "In this world you will have trouble, kapighatian, but take courage. I have overcome the world." Sa Tagalog, maganda pong pakinggan din ang sinabing ito ni Kristo. Sabi niya, magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. So, tamang-tama sapagkat sa oras pong ito, sa ating prayer meeting, ang napakahalagang ginagawa ng ating community ngayon, unang-una ay ang sama-sama tayong manalangin upang alam natin ang kani-kanya nating mga pinagdaraan ng trouble at upang maging matibay ang ating kalooban at ang ating pangunahing sandata at armas ay ang panalangin. And so, the prayer ministry is a mode for us to address what we really need. Ang makitang nakakonekta tayo sa Diyos at this critical time in our global phenomenon, no? At sa panahong ito na lahat tayo ay may mga anxiety, may mga pasubali, may mga takot at pagdududa, ang pangunahin nating alam na katatagan lamang ay ang tumawag sa Diyos sa panalangin upang tulad ng ating paghahanda sa linggong ito sa pagdating ng kapistahan ng Pentecostes, ng banal na Espiritu, at this hour of our prayer, I believe nang hinihingi natin ay sidlan tayo ng banal na Espiritu upang tayo'y mapuno ng pananampalataya, ng pag-asa at ng pagmamahal. Doon sa pinag-uusapan nating trouble, I check on the internet kaninang alas 6 ng umaga kung gaano na ba kalawak itong COVID pandemic ayon sa World Health Organization. At sabi nila, as of kanina sa report nila, ay 5.14 million ang reported cases ng COVID. Yun ay yung reported lang. At kung tama rin ang pagkaka-report, no? And out of that 5.14 million cases globally, 2.1 million ang naka-recover, which means halos kalahati, a little half was able to get back. At maganda rin namang malaman at maintindihan na may halos kalahati as of now ang nakabalik at umayos at gumanda ang kanilang sitwasyon. And we pray for more that may happen. Kaya yung ating prayer for yung ating panawagan ng sambayanang Pilipino at global church para matapos na ang COVID pandemic na ito ay totoong panalangin ng ating iglesia. At samantala, World Health reported kanina at as of 6 a.m.
349,000 deaths. Marami po yan at maraming pamilya yan. In fact, may higit 100 kaparian sa Italia ang pumanaw at most of them ay mga matatanda na, yung most vulnerable population. Kaya critical ang panahong ito dahil sa Europa nakita natin ang pagpanaw ng mga matatanda at anong consequence ito sa mga pamilya. In the Philippines, they reported in our case na merong 14,200 reported cases. And out of this, 874 deaths. Which means, as it is global, it is so local ang threat na ito sa kasiguruhan ng ating kalusugan. And so I think as we prepare for the Pentecost Sunday, ang unang diwa siguro na kailangang isilid ng bawat isa sa atin in prayer ay yung diwa ng maging totoo. A call to be truthful. Hindi ito masusumpo at hindi ito ma-address ng tama kung hindi tayo magiging totoo sa lahat ng pagkakataon as an individual, as a community, as a nation, and as a world community. Dahil ang katotohanan ang magbibigay ng tamang lokasyon at sitwasyon kung paano natin haharapin ang pangambang kumakain, lumalamon at nagbibigay ng kadiliman. At kung ito'y hindi pa natin gagawin totoo, by our simple honesty and humility, ay lalo tayong sama-samang lalamunin ng pandemyang ito. And on these critical times, and it's a extra critical times globally, hindi ito simpleng problema. Malawak, mahaba, at alam natin dahan-dahan tayong nagtatanong saan ito pupunta. Ngayon pa lang, ramdam na ng bawat isa. Sa level ng ating kalusugan, sa level ng ating pananalapi at kabuhayan, negosyo, sa ating mga paaralan, pati mga magulang ay hindi alam kung ipapasok pa nila ang kanilang mga anak. Sa dami rin ng mga nawala ng trabaho, the whole tourism industry is almost collapsed. Aviation, hotels, restaurants, all other affiliation, even our schools, walang pasok, walang tuition fee. Churches have no sacramental mass, only online. At kayo sa St. Peter, alam natin na sino naman na magkakaroon ng to invest on it. Uunahin ko muna ang aking kumakalabas at mura. And hunger is so real now. And so we need to face this with all truthfulness, individually. In fact, kung may sakit ka rin, you need to face it truthfully. Kung nararamdaman mo ang mga simptomas o hindi, it would rather help us if we are truthful. If we go back to a GCQ at bumalik sa mga opisina, all need to be honest. And we cannot live with dishonesty. At may attempt to be dishonest. Nung umpisa ng nag-call ang World Health, January 31, may global public health emergency. Hindi ito pinakinggan ng ating pamahalaan. Nagpapasok pa tayo ng mga foreigners and travelers when it's so restricted na sana. We did not honestly confront the issue. Nang sabihin na meron pera, naintindihan natin na 18 million lang pala yung na-address at meron pang mas maraming Pilipino wala palang makukuhang amelioration fund. Nagkagulo tayo, walang datos kung paano
i-identify yung testing, sabi, kaya ng pamahalaan. Then 2 months ago, then after 2 months, sabi nila, kailangan ng private sector. I mean, you will realize na hindi kaya, hindi hawak, kulang ang katugunan. At dahil sa pagkukulang na ito, lalo tayong nade-disturb. And so, the first call is really a call to be truthful. And that's the gift of the Spirit. I'm not talking only on spiritual level, a truthfulness before God, but before our very self, as ano ang sitwasyon natin ngayon. And to be truthful requires humility. And we call that to our government. And we call that to our families and to our corporations. But it doesn't stop there. Because from truthfulness, we all now can face and look out for solutions, for opportunities, for hope. Because we all want to rise back and be able to function in beyond this new normal situation. Alam nyo, merong mga projection ng mga economists na ang recovery daw natin ay V, letter V type. Bumagsak tayo ngayon with this public health issue affecting our economy and finances. And they said, pag nagbukas uli ang mga korporasyon, micro, small, medium, aakyat. Pero nasan yung pera para paakyatin? So there is one na bilang, isang bagsak, isang akyat. Sana. But some would say it will be W. Bumagsak, binuksan na akyat, babalik ulit itong COVID statistics, babagsak ulit sa dami, another wave, at pipilitin ulit umakyat. Pero another group would rather say it's a long U. Grabe ang bagsak. And now we're starting to feel it. Wala na yung trabaho, wala na yung industriya, kumakalam na ang sikmura, and it will be a long U, nasa ibaba, until it pick up. We hope it will not happen. But they were saying it's global. Kahit nga yung OFW sa Italy, hindi na makapagpadala ng pera sa mga pamilya niya rito dahil siya rin walang kabuhayan doon dahil naka-lockdown. So, yung mga tahi-tahi ang trabaho, they could not even send. Bumagsak, mahaba, bago makaakyat. We do not know. So, what do we have only at this time? Una, this is the call for faith. Kaya ang sabi ni Jesus dito sa Ebanghelyo, manalig ka. Believe in me. Manalig ka sa akin. And that is, I have conquered the world. Napagtagumpayan ko ang mundo. And he is talking about his death, his persecution, and we realize na not all things were good to Christ. Death itself was a sign that he was defeated, but he rose back. And so ang icon of belief natin, we come back to Jesus. Lord, nakabangon ka, umahon ka, at ito yung pinakita mo sa amin, ito ang pananampalataya. Nakakabangon kami, makatatayo uli kami, makakahanap kami ng oportunidad na magkaroon din ng liwanag sa kabila ng kapighatian at kahirapan at ng higit na parating na mga sakripisyo ang aming haharapin at krus. But Lord, we call most sincerely now. Walang global phenomenon na ganito kalawak ang tama sa sangkatauhan. But there is something that would allow us to breathe, to struggle, to work more and believe. Our faith
in Christ. And it is good to be reminded that we have the Spirit, because the Spirit, binibigyan tayo ng lakas loob sa kabila ng mga pagdurusang dumating na at parating pa. I think we need to spread that word of hope. Lalagpas to. Matatapos ito. Mapuputol ito. Gaganda. And there are signs and images and stories na may pumipick up, may bumubuti. Now, if faith is our interior dependence on God, faith allows us to have that hope. The opposite of hope is we call it, ito yung mga taong nadidepress, ito yung mga taong nadidisillusion, ito yung mga taong umaayaw na sa buhay. And people who have no God, and people who have no faith, they have difficulty finding this hope in this situation. And the more we desire, Lord, give us the gift of hope by your Spirit. Pag-asa na nagbibigay sa atin ng bagong kaisipan para maghanap ng oportunidad na nagbubukas. Dati ang mga restaurant ay nasa dine-in. Yung nakakita ng oportunidad dito ay nandun na sa online. You see how in a miserable situation, the businessman can find money. There is business in war. There is business in pandemia. But it takes a creative mind to see, I need to find light. On Wednesday, meron kaming webinar series sa ALS, Alternative Learning System. Dati ang mga seminar nasa hotel, pupunta ka pa ng Manila for transportation. So Wednesday, ang webinar seminar like this online, abay, nakatipid na ako. We have 17,000 registrants. Wala ng hotel na babayaran. Wala ng transportation of flights. Kasi ang participants from all walks and nationwide, it's cheaper. I never thought that there is a cheaper seminar. But all it takes is a hope that out of this miserable pandemic threatening survival, we can find new ways of doing things. It's a new mindset. Hope and the Spirit brings us the greatest opportunity to find light despite all this coming darkness. Pero hope also brings us into solidarity. Ngayon po ang higit na panahon para tayo magkatulungan at magkaisa sa katotohanan. Hindi ito solidarity to be propagandists. Yung fake news, yung yabang, kaya ko yan. Tapos naman pala. It is solidarity that we are weak, and yet we can find strength by helping one another. Sabi ni Bishop Abilio, in solidarity is a call also for charity. I admire those companies ngayon na who get to pay their employees out of their own savings. Ang laki ng sacrifices ng mga employers ngayon to survive their companies. Yung mga micro, small, medium corporations, which comprise around 96% of Philippine economy, ang hirap magpagbubukas ngayon. May mga no work, no pay. And so the more we need solidarity, anong kaya? Anong hindi? Anong pwede? Anong pwedeng pagtulungan? Pero kailangan maging totoo.
para magkatulungan ng totoo. And in that call for solidarity, it is not only from our side, it is global. We look for one another. And in the pastoral level, solidarity also means being there with them. Kahit online, ang daming nagpapadala sa mga kamag-anak sa probinsya, in solidarity, yung maliit na save nila, papadala pa nila. Yung Muslim kong kaibigan, iilan lang yung kanyang bigas. Nang malaman niya na yung kanyang kamag-anak nasa Quiapo, aalis sana, papunta sana ng abroad, hindi nakaalis. Hinatira niya ng ilang kilo ng bigas. Solidarity, lalo tigit sa mga hirap na hirap sa mga oras na ito. And so it's a greater challenge for us kasi alam mo, wala ka na rin. Mauubusan ka na rin. Mauupos ka rin. And yet, the greater humanity in us, a call to love. Alam nyo, dito sa amin sa Tayuman, meron kami ritong kalinga doon sa mga homeless. We were feeding 2 months ago. Tinaboy kami ng barangay. Na-threaten daw yung community. Pero kung nagtulungan lang kami, ang bilis lang sana yung aabutin ng 4 na oras na feeding, baka an hour lang tapos na. Pero hindi kami nagkatulungan. We both, our center and barangay, wala, sayang eh. But the good thing was, nang malaman ng mga tao na we are feeding the homeless, alam nyo, tinanggap ng mga schools, pinatira pa for 2 months. Pinasinulungan, nilagay ng pagkain, may banig, may electric fan, 3 times a day. So, ang dami na ng homeless na nakuha ng kalinga ni Father Flavie. God worked in that special situation. A miracle happened. We were deprived, and God worked. And He created more solidarity with the schools, with parishes. And so, we realized narito pa ang kamay ng Diyos. Sa pagkatotoo ang sinabi niya, napagtagumpayan ko ito. And I want us to end this prayer ministry by believing on those words of Jesus. Napagtagumpayan niya at mapagtatagumpayan natin ang kapighatiang dinaranas natin ngayon. Manalig tayo kay Kristo, manalig tayo sa banal na Espiritu. Magandang umaga po, St. Peter Community.